tractor sa loob. Saka umaambon ngayon. Buti na lang hindi natuloy ang ulan. Ayan, parang nag-clear na ng konti. Kaya maglagay siya ng krudo ngayon. Palagi kaming may stock ng krudo dito para sa tractor at saka gas para sa maliit na lawn mower. Meron din siyang mixed gas para sa kanyang weed eater. 20 to 25 litros ang laman ng tangke niya. Saka yan din ang ano niya, yung galonan na dala niya dito. Ito may kulay ang ano nito. Ang mga Gas sa pula. ang gas, ang mga lalagyan ng mga ano dito, mga fuel, color coded. Yung pula pag gas, Katrina. pag yellow, crudo. Pagka May green. Kerosene. Pag kerosene, ang green, bali, kerosene ba sa ilaw, gas dyan sa atin. Ang kulay. Binoblow niya ang mga dried leaves na napunta dyan. Kasi pag maulanan, didikit sa traktora niya, kaya inaalis niya bago mabasa. Kaya imbes na tubig ang panlinis niya, yun, hangin na lang. Mas madali. Hanggang dito na lang po muna. Paki-like at saka paki-subscribe na rin. Pwede na rin i-hit ang bell button para pag may bago kaming upload, ma-update po kayo. Maraming salamat po.